Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle the Goal. Hello, ayan. And Tita Tanya Chinita. Nagkagusto ako sa kubari ko. Basic. Ayan. Feel good morning po, Uncle at Tita. Lalong-lalo na sa mga nakikinig at nanonood ng kanilang mga radyo tuwing sasapit ang programang Mga katas ng nakalipas. itago niyo lang po ako sa alias Rigor. Rigor? Mula po ako sa Santa Rosa, Laguna. Ang aking ka-live-in naman na si Joyce ay nasa Saudi. Isa po siyang OFW. Naiwan sa akin ang anak namin. Dahil malayo po siya, ako nang nag-aalaga. At para naman po makapasok pa rin ako, Uncle at Tita, sa trabaho bilang factory worker dito rin sa May Laguna, ay pinapaalagaan din namin siya sa aming kumare na si Helen. Si Helen naman ay single. Wala na yata siyang balak mag-asawa pa. Iniiwan ko sa kanya ang aming anak at pag uwi ko ng hapon, galing sa trabaho ay dinadaanan ko na rin po. At nagbibigay din po kami ng allowance para kay Helen. At dahil po doon na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Hello. Hello, mahal. Hello, mahal. Chappy. Ano Mahal? ba yan? Hello. Ano ba yun? Mahal. Hello. Hello. Oh, kumusta ka na dyan sa Saudi? Ano ba? Ano bang signal yan? Pangit. Sige, magsalita ka lang, ayusin ko yung signal natin nito. Sige. Pangit eh. Baka pangit. Asa ba si Machi? Mahal. Hello. Ayan, yan. Oh, bakit? Oh, kumusta ka na dyan? Okay naman. Eh, natanggap mo ba yung padala ko? Oh, natanggap ko na. Tsaka, yung ano pala, yung bayad natin kay Maring Helen, ha. Kakahiya naman, eh. Na-delay na tayo ng 1 linggo. O sige, mamaya i-gcash ko. Hello?
Ay, boyset. Yan, sige, salita ka. Hello. Ayan. Mamaya i-gcash ko. Ayan. Mabuti naman. Oh, namimiss ka na nung anak natin. Kausapin mo nga to. Hello, anak. Kamusta ka na dyan? Hello. Hello, Mama. Mana nga ako sa'yo, Mama. Anak mo talaga ako, Mama. Mama, mula nung umalis ka, hanggang ngayon meron pa rin akong sipon. Mama, Anak, 2 years na yun. Mama? Oo nga, Mama. 2 years na rin yung sipon. Hindi naman, pinapacheck up ko naman yan, yung anak Mag-iingat natin. kayo dyan, mag-iingat kayo dyan, ha? Mama, putol-putol talaga yung signal mo, Mama. Yung sa akin, hindi. Mahal, padala mo na yung ano, mahal, ha? Para kay Oo, mamaya Maring Helen. i-gcash ko. Sige, sige. Salamat, mahal. Okay, Ingat ka sige. dyan. Ingat. Oh, we miss you. Mama, I will love you, Mama. Binabana ng nanay mo. Nainis na siguro. Rigor? Rigor? Hello, Uy! Janjan! Rigor! Hello po. Ay, Janjan! Uy, Mare, Rigor! buti napadaan ka. Na-receive mo pala yung chat ko. Pasensya na, hindi ko na madrop sa inyong bahay si Janjan kasi nagmamadali ako sa trabaho eh. Hindi, okay lang. Kaya nga dinaanan ko siya eh. Kukunin ko na lang. Walang problema yun. Alam ko naman eh. Trabaho ko naman din yun na pick upin na lang siya dito sa bahay. Hindi, no? dinadaan ko naman talaga ngayon lang talaga kasi... Bagong gupit ka? Oo, si Ang fresh Ansyong tumira nito ang eh. fresh ng look mo, Rigor. Saka Salamat. ang ganda, ang linis kapag ang ganda na, ang lakas ng dating mo pag malinis yung Ay, salamat walang bigote, walang balbas, ang linis talaga. Papa, hindi mo ako pinagupitan, Papa. Ako na lang magpapagupit. Gusto mo kay Janjan? Magbigay ka na lang ng pampagupit. Samahan. Ako na. Oh, no, nakakaya naman sa'yo. Busy-busy ka, tas ikaw pa mag... Hindi, eto na lang. Alam mo, medyo may talent ako sa paggugupit ng baby. Hindi naman yan takot sa akin si Janjan. Di ba, Janjan? Kuchi, Papa, gusto ko magpagupit sa barbero, Papa. Baka pagpraktisan yung buhok ko, Papa. Hindi, kaya ko yan, Janjan. Ay, alam mo, Hindi, mga kapitbahay ko. hindi Mahasel gugupit ka lang yan, Mare. Siguro, ganito na lang. Padala akong pera. Pasuyo na lang ako dalhin sa barbershop si Janjan. Kay doon kay Tansyong na lang or kay Elvis na lang. Sige, Ha? kay Tanchong na lang. Sige, Ah, sige. Kasi yun yung nag-gupit sa Magta-tricycle akin. na lang din kami Oo, pa uwi. ito na, Sige, ito na, ito sige, na. salamat. Ano naman lang, dagdagan mo na lang. Thank you, Rigor. Ano ka ba? Sa'yo nga ako dapat magpasalamat. Yeah. Uy, ang dami niyan. Okay na yan. Uy, para yun sa'yo kasi na-delay na nga ng isang linggo eh. Hindi, alam mo, naiintindihan ko naman kayo. Naiintindihan ko kung ano naman yung Hindi sitwasyon. pwede. niyo. Kailangan kami na nga yung nakisuyo sa'yo tapos inaalagaan mo pa ng maayos yung anak Uy, namin. ikaw pa, lakas mo sa akin. Talaga. Sige na, alis na ako. Huwag mo na akong pakiligin. Sige na. Nikilig ako eh. Alis na ako. Rigor, ingat ka lagi, Rigor? Oh, ano yan? Rigor? Rigor? Pwede ba? Papa, alis na kami. Panira naman to si Jan. Sige, ingat kayo. Alis na rin ako. Thank you, Ha? Rigor. Salamat din, Salamat, Helen. Ha? Rigor. Oo. Aaminin ko ang Tita. May itsura po si Maring Helen. Di ko nga alam bakit di siya nag-asawa eh. Sa mga ganong beauty, dapat taken na yun. Parang napaghahalataan ko na po
si Maring Helen, pero ayoko lang po maging assuming ang kulat, tita. Buti na yung nakakasiguro tayo. Isang araw, late na po ako nakauwi dahil sobrang lakas ng ulan at binabaha yung daanan. Pinahupa ko muna pero tingin ko, hindi na hihinto yung ulan kasi nga may bagyo that time. Kung kaya sumugod na po ako sa ulan at dumiretso ako sa bahay nila Helen para kuhanin si Janjan. Lakas talaga ng ulan. Ay, ano kayong gagawin ko dito? Wala, kailangan kong sundin yung bata eh. Di pwedeng hindi ko siya masundo. Oh, kumikidlat-kidlat pa. Sakto. Andito na ako kay na Helen. Tao po! Sino yan? Ito na, saglit. Oh, Rigor. Rigor, basang-basa ka. Oo nga Halika, eh. pumasok ka. Halika Hindi, dito. basa ako eh. Halika, ako na bahala. Okay lang. Basa nga ako, nakakahiya naman. Okay lang. Akong bahala naka-ready ako dito ng pampalit mo. Alam ko kasi umuulan eh. Kaya alam kong mababasa ka. Ang dami na kayong mga kapitbahay dyan na inabot ng baha. Oo nga eh. Nabasa na yung mga kapitbahay. Kaya, Yung guard namin, si SG Francis, naligo sa baha eh. Oo, pero matangkad kasi siya kaya... Yung sa kabila. Pero matangkad kasi siya kaya okay lang sa kanya. Rigor, Oh, bakat na bakat yung katawan mo sa damit mo. teka, yung anak ko pala nasaan? Ang lakas ng ulan eh. Tulog si Pasensya. Janjan, tulog na tulog eh. Sarap na sarap sa lamig. Para kasing naka-aircon pag naulan eh. Alam mo naman. may bagyo Halika, kasi. pasok ka dito. Dito, Halika. okay na ako. Ito Nakaupo sa na. labat. Ito sa labat. Ano yan? Wag na. Magbihis ka. Andun yung CR sa may kanan. Wag na nga. Magbihis ka na. Sandali lang, mag-update lang ako ha. Wait lang. Sino i-update mo? Eh, Mamaya na yan. uy, taga. Dali lang, uy. Ano ba yan? Mamaya. Dali lang. Napuputokan. Teka lang. Rigor, mamaya na yung cellphone. Wait lang. Asan mo yung anak ko? Ano? Ayaw mo ba? Helen, teka lang. Tatakpa ko yung bibig ko. Ang ingay mo. Dali. Ako na maghubad ng t-shirt mo. Kailangan nating mainitan. Tingnan mo, wala tayong chimenea. Kaya Sandali. kailangan natin mag-init manual. Ay, huwag mo humarin. Hubad. Ako nang baba mapantalon. Sandali. Teka lang, ang bata, asan? Tulog nga. Tulog? Tulog na tulog eh. Parang mantikang, Helen, mantikang yung tulog. ganito, Helen, baka sabihin mo, yun yung habol ko sa'yo. Okay lang. Ha? Okay lang sa'yo kahit ganyan ang habol ko? Bitawan mo ako, Helen. Rigor? Ayoko. Rigor, sige na. Ano Rigor, ba? ayaw mo ba sa akin? Di ba? Sabi mo kanina sa narration, maganda ako. Saka dapat taken na ako. Narinig mo pa yung narration. Andali. Sige. Kasi, Helen. Helen. Rigor, kasi may sasabihin ako sa'yo. Masama kasi yung pakiramdam ko. Ito yung paraan para gumaling ako. Ano ba? Lalagyan natin ng background music. Sige, para Favorite ko kasi ito yung Spice Girls to Become One. para lang maano ka. Makabawi naman ako sa sakit mo. Gagaling ka, ha? Rigor, Oh, dali, may Helen. nababosong. Helen, isara mo yung... Bay! Bay, buksan niyo konti, bay! Hindi mo makita, bay! Rigor, Rigor. Helen. Rigor, sige na, Rigor. Helen. Oh, Helen. Helen. Rigor! Rigor!
At natukso po ako kay Kumaring Helen ang kulatita. Alam kong mali po yun. Alam kong busy sa trabaho at nagsasakripisyo ang aking mahal na sa Saudi na si Joyce. Pero wala po siya noong mga panahong iyon. Ang kulatita na tuwing malamig ang panahon dahil may bagyo. Pero hindi ko po alam na may idea na po pala siya. Ano? Oo, sinabi sa akin. Anong pinagsasabi mo? Hindi totoo yan. Kapal na mukha mo, Rigor. Katapos ng lahat ng sakripisyo ko dito, yan lang ang gagawin mo sa akin. Lumayas ka sa bahay ko. Lumayas ka, ako nagbabayad niyan. Wala ka nang ambag masyado. Ako lahat ang gumagastos. Pagkatapos yan ang gagawin mo sa akin? Ha? Joyce, ayusin natin to. Ha? Ayusin natin to. Huwag kang mag-alala. Lalayo na ako dyan kay Helen. Di naman ako yung... Siya lang naman nanukso sa akin eh. Joyce, lalaki lang ako. So sinasabi mo na malandi siya, ikaw hindi. Natukso ka lang. Oo. Eh ba't ang kwento ni Trixie? Huwag ka maniwala chismosa yan, please. Ayusin natin Pero to. totoo. Wala nga katotohanan. Hindi nga totoo. Nanunukso lang siya pero hindi yan totoo. Intindihan mo? Hindi yan totoo. Walang nangyari sa inyo. Wala nga. Maniwala ka. Eh, layuan mo na siya. Lalayuan ko. Para Layuan mo sa'yo. na siya, kundi maghihiwalay tayo. Opo. Lalayuan ko na. Rigor, huwag mo Tigilan nang natin gawin sa to, akin. Helen. Rigor, hindi ko kaya. Rigor. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Rigor. Tama tong ginagawa natin. Tama, oo. Hindi nga tama eh. Hindi mo ba ako naririnig? Rigor, alam ko, mahal mo ko. Pwede naman nating sabihin kay Helen na in-stop na natin, pero ituloy natin. Pwede yun. Hindi pwede. Sabihin natin sa kanya na wala na tayo. Sabihin mo sa kanya, pero ituloy natin. Pwede Kasi ba yun? Oo, ganun yun. Ganun ba yun? Kunyari nag-stop na pero hindi pa pala? Ganun ba yun? Tinatanong nga kita. Rigor, pwede. Hindi ko pa nagawa to, Helen, sa tanang buhay ko. Rigor, matitiis mo ba ako, Rigor? Rigor, hindi ko kaya. Wala ka sa buko, Rigor. Ano nga Rigor. kinain mo? Ba't nagkaganyan ka? Rigor. Rigor. Ano? Wala pa akong kinakain. Gusto mo magpakain. Anong gusto mo kainin? Rigor, liempo. Rigor. Hindi nga, Helen. Tama na. Tigilan natin to. Ipapaborito natin yan, Uuwi na Rigor. si Joyce, kaya tigilan na natin to. Rigor! Rigor, huwag mo itong gawin sa akin. Rigor! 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 Hindi na. Rigor! Tigilan natin to, Helen. Hindi! Itigil mo na! Rigor! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! ACS Manufacturing